Bumaba. Paura. Kaya kaura lang kuya. Paura lang kuya. $7.58. Dito na kami sa mga ano, PGH. Oh. Nag-vlog pa ka? Ha? Nag-vlog pa ka? Ano? Oo. Pagka na yung iba. Iwawa na kami. Ha? Bawal ka na kami loob. Yung gamit? Bakit man? Ba't bawal? Pagkaon. Bawal na din. Oh, charger. Charger. Sarado. Marado ba? Eh mga kaparing Jason, stop over. Dito na kami sa ano, Naga. Naginto muna yung super lines. Time check natin 7:18. CR yung asawa. Umaga na tong darating sa Cubao. Kaya tuminto yung bus dito sa may SM Naga. Bili yung asawa ko ng ano, donut. Ha? Nandun yung pera ko sa bus. Magkano ko lang? Magkano ko lang? Diyan yung ano. Wala. Bupa ko na wait lang. Kulang yung dala niya. Ulit ang daming bus. Hindi kasi puno yung ano, hindi puno yung bus namin na sakyan. Kaya naghanap pa ng pasahero dito. Gutom na. Hindi pa kami kumain kasi pag-alis. 7:40 na. Magkano bili mo? Magkano bili mo? Ha? 142. Dito muna tayo. Hindi pa naman naalis. Ha? Dito muna tayo. Dito muna tayo. Ito na premier pala ako. 7:41. Premier pala ako. Pero may ano naman kami, may dala kaming kape na tinimpla na. Sakto yan, donut. Gutom ka na? Gusto lang doon. Bihira lang to. Bihira lang makakain. Ha? Pag nandito na ako sa bus nakakain. Dabi ubo ko mga kapalan Jason. Pagbalik natin, ito yung pasalutong kay Bebe. Oo. Nakaraan, ito yung pasalutong natin.
Naka-premier ako. Oh, premier. Ngayon lang ito pumasok dito, no? Nakailang biyahe na. Di ah? Kasi gawa nga ng ano siguro. Walang pasahero. Pag-reply nga mo. Dito yung mga ano, dito bumababa yung mga papuntang Katandaan eh. Sasakay ulit sila ng bus papunta ng pier. Dapat pala kumain na tayo dito. Umaga na itong makakarating. Umaga na. At didiretso namin PGH Tamban, Tinamban. Alis na? Alis na kuya? Ate pa pala. San Raymond. Naka-premier ako. Kuya Rini oh. Naka-tune in. Shoutout kay Kuya Rini. At sa mga silent viewers natin, shoutout. Ano ako yung biyahe? Sumakay na yung asawa ko. Grabe gahol yung ano. Gahol na gahol talaga yung ano namin. Biyahe. Gawa ng pagkasabi nung biyanan ko kasi sila yung nakunta. Sabado ata yung ano. Sabado yung operasyon. May malalaman namin yan bukas pagdating namin kasi hindi kami bababa sa Cubao, pre-text kami. Tapos diretso kami ng PGH para masabi namin kasi yung gamot, yung resita nila tinanggap kasi dapat daw June pa yun ininom, binili. Pero sabi din nung doktor doon, dapat nga talaga June pa lang naoperahan na si Mrs. Bakit daw ngayon, hanggang ngayon di pa? Kaya tama naman sabi, kung hindi raw October, November o kaya January, pag walang tawag, punta na kami doon. Yun daw yung pinakanghid ng mga doktor eh, yung nakausap niya. Kaya medyo nakatulog na ako ng konti. Tulog manok lang. Dami ng pasahero gawa ng mag-uundas. Tahong kulay green. $9.51. Tara. Kain daw muna. Baba naman. Ragay. Dito kami sa Ragay, Kamsur.
Kain mo tayo mga kaparing Jason. Ha? Kain tayo. Huwag tayo bumaba. Hmm? Tawagan mo ka doon sa bahay. Hinini. Kung, ha? Lovely. Magkano bayad sa total? Hmm? Magkano bayad? 10? Yan na parang mainit. Malapit to. 5. Ragay Kamsor. Pero kan meron kumain. Pero kan meron kumain. Pasensya na po. Kain po. Kain po tayo. Kilala tayo dito. Tingnan nga ng bahay. Nasa ba ito na mag-asawang di bumibili? biyahe na ulit.
10:22. Tulog ulit. Ayun mga kaparang Jason, nasa Atimuna na kami. Sine-check up muna yung yung super lens na sinasakyan namin. Time check natin 2:14 to mga 7, alas 7. Nasa na tayo, PTEX. At pag namin PTEX, diretso kami ng PGH. Atimunan, Quezon. Kaya po, good morning. At dito na kami sa Turbina. Umaga na. (5:33) ng umaga. Mga 6:30 siguro. Nasa PTEX na kami. Makulimlim oh. Turbina. Sobrang lamig. Grabe, lakas ng aircon na bas. Grabe yung lamig ng aircon. Makulimlim yung kalangitan. Siguro may low pressure siguro. Transfer kami ng bus kasi itong bus na to papasok ng PTEX. Transfer ng bus dito na sa una. Yung nasakyan namin ay diretsong Cubao, pero magpipitex din sila. Sorry, magkukubaw muna sila eh. Kaya transfer kami kasi ito, diretsyo na silang PTEX para daw madali. Pero super lens wala na kaming papamasay. Transfer lang. Dito pa rin kami sa Turbina. No, palit pasahero. Yung mga pasahero naman ditong magkukubaw, ipinalit din sa kanila yung transfer. Kasi super lens din naman to. Dyan yung bus na sinakyan namin kabila. Ha? Dumanda nga yung nila. Pero lumang-luma na yung dun sa Atimunan. Yung tala natin kanina. Bihira na lang pumasok. Ano lang pala yun? Shop. Kapag may nararamdaman may papaayos yung bus sa biyahe, yan dumadaan yan. dumadaan doon sa Atimunan sa dati. Pag wala naman. Hindi na dumadaan. Grabe na, last kong punta doon 2019 ata, nung nagmotor kami. Nagmotor kami doon 2019 nung nagmotor kami. Kasi yung bagahe namin, dinala namin yung sinakay ng Superlines. Yun ang last kong punta doon eh. Kasi nagkaroon ng problema sa biyahe. Muntikan kami
natin yung barilin sa biyahe, no? Yung nakasabay naming van. Pinagkamalan kami riding in tandem. Nagmotor kami ng barkada 2019. Daming pasahero ngayon. Oras naman. Oras. 5:56. Hindi ka naman puyat. Puyat. Diretso kami dun sa Dun na kami sa PTX. PTX. Sa may PGH diretso para magtanong. Mamayang gabi. Traffic na. Guys, Ginagawa niyo masyado sa mga ilan. Yan, dito na kami sa PTX 702. Ma? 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 Nih. Nih. Almusal kamu. Mau. Ikaw. Sirga. Ha? Sirga. Mio. Namimigay. Double na. Meron ka. Nakasakay na kami ng bus papuntang Quiapo. PGH. Bayan Quiapo. Baba ang TGH. Lalamig na. Nakita na yung landingan ng
7:58. Dito na kami sa mga ano, PGH. Oh, Nag-vlog pa ka? ha? Nag-vlog pa ka? Ano? Oo. Pag na yun, iba? Ha? Bawal na dito nito. Yung gamit? Bakit man? Ba't bawal? Pagkaon. Bawal na dito. Oh, charger. Charger. Sarado? Marami ba? Ako sarado talaga. Ba't sarado? Baka doon sa kabila mo. Sarado oh. Ay mga parang Jason bala ano. Kain muna kami para makapag-almusal si Mrs. Para makainom siya ng gamot. Si Mrs. may order ng ano, ng almusalan namin. Nakabili na kami ng gamot. Nagantay pa kami ng ano. Tatawagan namin yung doon sa PGH na sasabihin namin dito na kami. Namin na bulong, kinuha mo na. Alin? Yung pinakulaan. Ay. Ito pala yung tilap ito na. 99 lang siya. Ken po tayo. Kumbaga ano eh, bago ako maglakad na ano ng display. 202 po? 202. Hindi na nga po ako. Tagal pa. Bago ako maglagay ng unit dyan, marinisin mo muna yung bakuran mo. Light. Saan po tayo kain? Pamilya naman sa kanya lahat. Alam mo yung ano, dito lang laban. Dating na ng total hindi ko lang dito. Kaya ko yung bobo. Masagulo yan. Kasi yung Lahat ng mga kain ko.
Ano yan? Lower house na yung sana. Mamarkado na naman. Hindi. Hindi pang-iiklala ng karga. Parang pinunod dyan. Ha? Second Hindi ka tatanong dito. Yung... Alin? Oo. Nandito na ako sa ano, dito na kami sa Quiapo. Papunta na kami sa Santa Misa. Galing na kami PGH. Hindi na ako nag-video sa loob kasi bawal doon. Abang na kami ng jeep. Mga biyayeng papuntang Santa Ana. Baba kami ng Don Bosco. Ma. Ayun, jeep. Ma. Dito sa unaan. Ayun, no. Punta. Pwede na tayo makaupo na. Kaya mag-tayo tayo dito. Biyayang punta. Punta Kalintong.